What's up mga idol? Nandito tayo sa Dalangiring. Magbabakas tayo dito guys. Ito yung ibabakas natin. Piso Manali Grocery. Grocery na may 1 kilong manok. Ito yung mga grocery na natin. May bigas na mga idol. Tapos ito yung sponsor ni Mayor Panangatutod Balay na Orbistondo. Dito ko lang ibabakas guys. Kung alam nyo itong lugar na ito, puntahan nyo na. Dito ko ilalagay yung, kung nakuha nyo itong piso, bibigay natin doon yung grocery natin. Dito ko lang ito ilalapag guys. Saan ba? Yan. Yan lang yan. Puntahan nyo na.